Ba't ipagbakbakan pa yung Tagalog? What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun mga kamba, welcome back to my channel. Yan. Papalabad tayo ng mga kamba. Samon sa samon. Yan. Makita natin laban ng samon sa samon. Ayun, bago tayo magpalaban ng samon sa samon, shout out muna tayo kay BT Wax Gumis, yan, kay Nina Ignacio, kay Adam Labin, yan, kay Hans Ivan Magsilaw, kay John Ralph Borja, yan. Shout out din kay Royce Gaming, kay Homer Magradi, yan, kay Paul Vincent Lim, kay Josil Posian, Rafael Sanchez, King James Cayetano, Jose Rafael Ilesar, at saka si Amil Piñano. Yan, shout out sa inyo lahat mga kagambaha. Panuorin natin ang ating mga laban ngayon. Samon, Tala versus Samon, Samon versus Tagalog na Tala. Yan mga kagambaha. Alright, panoorin na. Ayan, paglalabanin natin ang Tala saka Samon. Ayan, Tala. Uy. Yung Samon. Oh. Samonin. Ayan. Samon yan. Harap na. Ayan na. Oh, eh. Lumaba ng sao. Nakipagbakbakan, oh. Talo ang tala. Mas malaki din ang bakang tala, oh. Sinundan niya. Ba, tapang nung sabon. Ang hina yung tala. Nilagyan natin ang mindulod dyan. Kaya matapang ngayon yung sabon. Lumaban pa rin. Nanakbo. Nanakbo ulit. Takbo lang ng takbo, Dyan. Masak pala. Okay, palamon natin ito. Hindi manak na. Malakas pa rin itong Tagalog ng Tala, oh. Ba't ipagbakbakan pa yung Tagalog? Lalaban pa pala eh. Oh. Lalaban pa pala eh. Ayan naman. Oh, ito siguro mo, malaki di hamak ng Tagalog, oh. Naggagamot na yung samon. Ayan naman. Huwag mo nang titinilan. Harap ulit.
putol. Laban pa rin siya. Lumalaban ng Tagalog. Ben na. Laglag na naman. Lumalaban pa rin Tagalog. Kahit na, loud na. Parang hindi kaya ng usamo. Naku. Mahina na yung Tagalog. Mahina na. Mahina ng Tagalog. Magagamot din tong samon. Na, tanda niya. Ayan, tayo mo na. Wala, nagtawaan din yung samo. Nagkagatan din. Ayun, langanin siya. Tulak-tulak lang yan. Langanin siya. Ay! Nangayaw. Harap natin ulit. Banderado na yung salmon. Wala na. So, talo yung tala. Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!